Ay, oh. Hey, what's up sa tanan? This is Putot Este. This is my reaction channel. And this is my first reaction channel sa akong vlog. Ug kung bago pa ka, ayaw kalimot og like and subscribe para updated ka sa akong mga na-upload na video. This time, since this is a reaction video, akong napilian, of course, we will choose those best issued videos, and someone, my friend, asked me to, why not do react Kim Wish version sa iyahang song. So I know, even me, kitang na nakadungog na sa iyahang lines and song, but we will try if unsay feedback, unsay kalabasan sa iyahang pagkanta sa Wish, Wish Bus, because as we all know, once kung kanta ka na, nice ang reaction. Nice ang feedback sa iyong tinog. Okay, so tiyata magdugay, no? Ato na paminaw na iyang kanta sa Wish Bus. Ladies and gentlemen. Okay. Ko, daming sinasabi at nangyayari sa paligid ko. Tambay sa In fairness, si Kim, fresh siya dani, no? Aside sa fresh siya, nice ang iyang tingog. Nice mo din siya tingog. Okay, even me, before na siya kanta nga kung ganahan sa una. Aya ni siya ni Kuan. Fresh pa siya to ni graduate sa PBB. And nasa na siya lumabas. Ang buhay ay parang isang malaking silid. So far, ang iyang version karon is muna na siya refreshing, no? Nice paminawon, hindi na siya sakit sa dalunggan. Siguro sakit sa dalunggan before kay Lelay ang version, but this time siya naging mismo ang buhat. And nice paminawon. Hindi rin na tumadinay, nice. Pasensya lang, tao lang, no? With smile pa yun. Nobody's perfect. On Wish 107.5. Okay, no? Grabe. At this time, sa iyang gibuhat na siya giad nga mga lyrics, and dili siya usual nga katuig gipang-ingon sa kanang mga isog kaysa sa pag-post sa Facebook o sa Twitter, but this time she inspires people to follow the rules and to remind that we have rules na gina-follow. And siguro what I've seen sa iya karon is Kim is what is this? She is very inspiring sa tanan. Bisag gina-down na siya, but this time she give justice gyapon. And wala gid niya gipapangit pa niya iyang kanta, mas iya paging give more na inspired na iyang kanta taliwala sa issue about her. And I salute her, especially sa iyang strong mind and personality. I salute to her, even if Daghan ang God is like. But if we go through the lyrics, the content sa iyang song, nice put, no? And that's all for this time. If you have requests or comment with this video reaction, don't forget to leave comment below sa silong. And if you have requests, may video gusto ipa-request, just comment down below. And thank you for watching my first reaction video. Salamat!